Paano pa ito? Wala. Uy, si Sexy Shirley. Testing lang to eh. Tinesting ko lang. Paano ba to? Paano ba to, Shirley? Mahirap yata to ah. Ayun oh. Mega mega super loto shout out sa'yo. Sexy Shirley. Paano ba ito? Saan ba nilalagay yung earphone? Ay, doon. Sa isa. Ano ba yan? Yun pala yun. Tambay ka muna. Paano ba gagawin dito? Ayun. Mega loto shout out. Salamat sa tamsak. Ikaw yung kauna-unahang bisita ko ah. Salamat sa pagdalaw. Ano ba ito? Nangangapa. Kapain natin, kapain. Kapain. Ah, okay, okay. Salamat. Salamat, bye. Salamat kayo. Still lang. Lobat pa tong isang cellphone ko. Salit na yung pataas yung charge, hindi eh. Pababa. Pababa. Ayun. Paano bang magpasok ng ano rito? Okay na ba? Madam Cherry?
Oh, mahirap pala mag-pindot-pindot dito. Mahirap maging host pala, no? Tao na? Sige. Unya na ko, kay busog pa. Busog pa. Kumain ako ng ano, kubos. Ay, kubos yung corned beef. May kubos nga ako binili, oh. Tirahin mo na yan. Baka tirahin pa ng iba. Ang sa sudan ta. Ha? Ang sa sudan. Punuan ng tilapia? Oh, dami. Uy! Bira, bira. Birahin na. Eh, putong pa man ko ba? Nag-try ko pa mag-LS. LS. Nag-try ako mag-LS. Live stream ba? Wala. Meron. Isa pa lang. Si Sexy. Sexy Shirley. Sexy Shirley. Kaya man eh. Oo. Kaya ba? Ako, sayang hilaw man. Sayang hilaw. Bisakul. Taga Bisakol. Ayun, Tagalog, Bisaya, Bicol, pwede. Pwede. Ha? Ha? Pa ako eh. Pang dito. Nanipis na kubos. Pa nakain. Pa. Meron pa nga ulam dyan ah. Daming ulam ah. Oh. Shoot out, shoot out.
Oy, Samdot Vlog fans, shout out. Salamat sa pagbisita. Tinesting ko lang, first time to test ba? Tinesting ko. Testing lang bro, kung paano. Kasi wala pa akong WH. Makakaipon ba dito ng WH? Paano ba mag-ano nito? Parang salamat sa iyong pagdalaw sa aking first time LS daw ko, no? Samdot Vlog. Sino ba? Uy, uy. Shout out. DO5, nandyan ka pala. Nangangapa ako, tinesting ko eh. Try lang. Ayan, sino to? Si Happy Me. Megaloto shout out, Happy Me. DO5 rin to ah. Ayan. Testing sa unang LS. Paano ba gawin to? Parang nakakaano to. Hassle. Dalawang titingnan na screen. Nangangapa pa, eh, hindi pa kabisado. Buti pa si DO5, magaling mag-host. Maganda pa yung boses, pang ano eh, pang DJ. DJ D05 Dubai. D05, ibig sabihin 5 years ka na sa Dubai, idol. Dubai, 5 years. 5 years in Dubai. Dapat pala sa akin yung channel ko. KSA 10. Stay home. Stay home. Ayun pala yung ibig sabihin nun. Stay home si Happy Me.
Ito. Paano ba magbaba ng ano, ng hagdan? Agoy, kasilan. Paano ba ang hagdan? Saan ba? Yes. Takot mo. Takot magpipindot. More. Post comment. Ayan. Private chat. Broadcast. In. Setting. Ayun. Salamat sa patamsak. Pandot Vlog Fan. Salamat sa pagdalaw. Tastingan ko to. First time. Hindi ko pa kabisado. Hindi pa kabisado. Oo. Salamat. Pasensya na kung magkamali-mali ako rito. Hindi ko kabisado to. Mahirap yata itong solo. Yeah. Mas maganda yata ano, computer yung isa, no? Malapad yung screen. Earphone nga lang gamit ko. Oh. Ayan, palubat pa. Yung cellphone na to. Sa charge. Pababa, hindi pa taas. Ay, tumaas siya. Testing lang to.
Lubat na. Palubat na ba? Lubat na ba? Sus, ang init. Uminit yung cellphone ko, oh. Grabe talaga yung ano, yung Lenovo. Hindi siya tatagal sa babad sa internet. Kahit ipaglaro mo ng ano, yung COC. Ang init. Oo. Mas maganda pa yung Xiaomi. Built-in, oo. Oo, ang init, oh. Kanina, 24% ang charge. Sinarge ko na nga, eh. Ngayon, 6% na lang. Salit na pataas yung charging, pababa. Kala sa ayos ko. Tinisting ko pa mag-live stream. Dalawang mobile ang hawak. Isa dito yung nasa live stream. Tapos, bukas pa yung isa. Ah? Oo. Mahirap na ito pag marami palang viewers. Mahirap mag-monitor. Ha? Yung laptop sana maganda yun. Pang ano ba? Sira naman. Yung biyernes sana, sabi ko kung hindi magdadagat, eh, no? Hindi kaladagat sa ano. Syrian na. Tintangan. Bawadi yata. Ay, bawadi. Oo. Okay lang ba kahit walang earphone? Sound test. Ayan, meron naman. Hindi naman. Delay lang yung broadcast niya. Late. Nakapagsalita na ako dito. Saka ko huli marinig dito eh. Ah.
Nalubat, nalubat. Lubat na ba ang pag-ibig mo? Naka-charge pa ba? Oy, salamat sa patamsak, Hana Raymondo. Miga Miga Loto shout out. Miga Loto shout out. May Miga Loto shout out na rito ah. Nakaload pa ba ako sa puso mo? May signal pa ba? Lobat na ba? Ay, ay. Mainit sa kwarto. Mahina ang aircon. Tinesting ko lang mag LS. Paano ba? Parang nababaguhan. Ayun pala. Iyon pala.
Batong banner na ito. Banner. Saan ang banner na ito? Malulupit kayo. Tapusin na natin ito. Testing lang naman. Paano baga?